sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po na nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Sa oras natin ngayon na 11:44 PM, nasa kabilang linya na po natin ang ating caller. Kilalanin na po natin siya ngayong gabi na to. Good evening. Good evening po. Happy Monday. Happy Monday din po. Okay lang po ba palakasan ng ating boses or tanggalin po Sige natin po. yung earphone? Yan, para po mas maging maganda po ang ating pag-uusap. Okay po. Alright. Tagasan po kayo? Secret. Pero pwede po kayo magbigay ng mga gawa-gawa ninyong lugar. Sige po. Palawan. Palawan. From Palawan. Yeah. Ilang taon na po kayo? 28 po. 28 years old from Palawan. Anong pangalan? Bay. Bay. Familiar. Ang pangalan mo, Bay. Yes po. Bay. From Palawan. 29 years old. 28 years old. Ano ang top secret mo? Naging kabit ako ng isang MIU. Naging kabit ka ng isang men in uniform, right? Yes po. Gaano katagal? Umabot po kami ng 1 year and 3 months. 1 year and 3 months. Yes po. Bay, baka Ayun. pwede mo naman akong kwentuhan sa pagiging kabit mo ng isang men in uniform. Ayun. So, ganito na nga. That was 2018 kami nag-start. 2018, birthday ng friend ko. And then, in-invite niya ako. So, nagwo-work na ako neto. So, sabi ko, sige, pupunta ako. Magdadala ko ng food. Regalo ko na lang din sa'yo. And then, pagdating ko doon, ang daming tao. Mhm. May mga nagiinom, may mga kumakanta sa video, okay, ganyan. Mhm. And so, after namin kumain, sabi ng friend ko, tara, inom tayo. So, sabi ko, sige, inom tayo, walang problema. So, ako kasi, pwede bang sabihin dito na yung about sa cigarette? Go lang. Okay lang. Go lang. Ayun. So, ako kasi, nag-yosi ako that time. Mhm. Lagi kasi ako may baon na 2 kaha every time na may inuman. Mhm. So, meron ako doon. And then, meron tong isang, hindi ko siya kilala. Sabi niya, pwede bang makahingi ng yosi mo? Sabi ko, sige lang, walang problema. Kuha ka lang dyan. Akala mo naman, no, mayor na mayor ako. Joke lang. Tapos, nung time na yon, hindi ko siya kilala. As in, wala akong pakialam sa paligid ko. Basta, umiinom ako, masaya ako with my friend. And then, nung patapos ng, malapit ng i-off yung video okay, nag-request yung isa na friend ng friend ko na kumanta ko. So, sabi ko, hindi ako kumakanta. And then sabi niya, sige daw, kumanta na ako. So, kumanta ako. So, yun, after that night, kinabukasan po, nag-chat sa akin yung friend ko. Sabi ng friend ko sa akin, sabi niya, Bes, may humihingi ng contact mo. Hindi ka niya mahanap sa Facebook. Mhm. So, sabi ko, sige, bigay mo. Bakit daw? Sabi niya, gusto na lang daw niyang ka-chat. So sabi ko, sige, walang problema.
So ayun, hanggang sa na-chat niya ako. Hindi ko alam na iba pala yung profession niya. As I thought, tambay siya. Okay lang ba malaman, 'di ba sabi mo nga men in uniform siya? Anong ano niya? Mm. Anong departamento? Pwede bang sabihin? Okay lang. Ikaw lang. Color blue yung uniform nila. Color blue? Yeah. Hayaan na natin sila mag-isip kung ano yung color blue na yun. Oo, yun. Kasi sa totoo lang, mukha kasi siyang tambay talaga. Pag hindi siya nakasuot yun nga, ng uniform. Hindi ko naman sinasabing pangit siya. Pero kasi yung pananamit niya, ah, kung ano lang yung masuot niya, yun na. Parang ganun. So, after po nun, yan, nagka-chat kami hanggang sa nasabi po niya na gusto niyang masubukan na magkaroon ng karelasyon na kagaya ko. Mhm. Yun. Para po sa lahat, isa po akong bading. Yes. Gay. Isa kang gay. Apo, isa po akong gay. Ayan. Tapos po, yun. So sabi ko, ang daming, alam mo yung ang dami po. Kasi after ko pong nasaktan kay Chip, ayan, ayoko po muna sanang magkaroon ng jowa or mag-entertain ng iba. So parang na-entertain ko siya kasi dahil gusto ko lang may kausap, ganyan. So hanggang sa ayon, nadagit niya ako, nagkausap kami, ganyan-ganyan. Napapayag niya po ako. So, yun, dumating na sa punto na first time kong makasakay ng sasakyan ng department nila. Which is, hiyang-hiya talaga ako. So, sinakay ka niya doon sa Oo, sinakay niya po. pinang-roronda nila. Nandun niya ako. Akala ng boss ko, may kasalanan na ako sa lugar namin. Yes. Kaya ako sinakay doon. So sabi ko, hindi po, pinsan ko yun. Which is, hindi ko po talaga siya pinsan. Mhm. Tapos po, nung time na yon, ayun, so parang normal lang po, normal na kami. Very discreet naman, in a way na nakaangkas ako sa motor niya, pupunta kami ng mall. Pero sa mall kasi, doon ako nagulat, magka-holding hands pa kami noon eh. So parang, ang labong mangyari na meron siyang asawa. So ito na nga, dumating ang 2019, February 23 ata yon. February 23, itong landlady namin, sumisigaw. Sabi niya, Bay, may naghahanap ng pangalan mo. Mhm. May naghahanap sa'yo dito. Sigaw ng sigaw. Sabi ko naman, sino? Pagbaba ko, nakita ko yung babae, yung asawa niya. Sinisigaw na yung pangalan ko. Maganda yung babae. Oo, maganda siya. Sexy. Buntis siya nun eh. Maputi. Sabi ko, Pero maputi. Oh, yeah, morena. maputi siya, maputi. Maputi. Maputi, tapos, feel ko nga yung buhok niya hindi rebonded. Parang natural. Mhm. Tapos, maganda rin yung mata niya. Basta maganda siya, pero alam mo yun, yung siguro, kaya ko nasabing bungangera siya. Kasi nga, syempre, sino ba namang hindi na malaman, kabit niya, ay may kabit yung asawa niya, di ba? So, ayun, hanggang sa, lumapit ako sa kanya. Sabi ko, ma'am, ako po yung hinahanap niya. Tapos sabi niya, ikaw ba yung kabit ng asawa ko? Ganon. Ang Ganon tinis kalala kasi ng yung boses sabi. niya. Hindi ang tinis kasi, ang taas na matinis. Alam mo Mhm. yung pang-opera yung boses. Ganun. Mhm. Sobrang taas. Sabi ko naman, ha? Sino pong kabit? Sabi niya, ikaw yung kabit ng asawa ko.
So, parang ako, nagulat na talaga ako. Sabi ko, ha? Ako? Sabi ko, sino po ba yung asawa mo? So, sinabi niya, ang asawa ko ay si ganito. Doon na po ako nagulat. Tapos sabi ko sa kanya, since professional din po ako, may hawak po akong lisensya. Ayoko lang iskandalo. Anong So, lisensyang hawak mo? Lisensya para magmahal. Ganon. Lisensya para mahalin mo. Ganon. Joke lang. Hindi po, professional po. Professional licensed teacher po. Oh, okay. Yes po. Ayan. Pero hindi na po ako nagpa-practice ng profession ko ngayon. Mhm. Ayan. So, yun nga po. Dahil sa ayaw ko na iskandalo, pinapasok ko siya sa boarding house namin. Sabi ko, hindi po ako kabit. Tapos sabi niya, paano hindi ka kabit? Nakita ko yung message mo. I love you ka pa nga. So sabi ko naman, ha? Sabi ko, opo, I love you ako sa kanya. Pero hindi ko alam na may asawa siya. Mhm. Hanggang sa umiyak na siya, ako hindi ko alam yung gagawin ko na pinipilit ko sa kanya na hindi ako, wala akong ginawang masama. So, eto na nga, pumasok yung landlady namin. Sabi niya, ipakita mo kasi yung message niyo. Baka kasi nabasa niya lang yung recent message mo na nag-I love you ka. So, hindi ko naman alam yung landlady namin, Chona Chikadora, Chismosa. So, inabot niya sa akin yung phone ko. So, pagkaabot niya ng phone ko, pinakita ko sa kanya. Sabi ko, ma'am, this is my proof po. Wala po akong ginawang masama. Kasi nandun sa message niya na hindi, wala siyang asawa. Medyo nawawala. Bay, medyo nawawala sorry. yung boses mo. Ay, sorry. Yan. Ayun, nung pinakita ko kasi sa kanya yung convo namin. Sabi ko sa kanya, ma'am, andito po yung convo namin. Hindi po ako, sinabi niya po dito na single siya. So, naniwala po ako. Nakita ko rin naman po sa kanyang account na single po yung nakalagay. Hindi ko po alam na may asawa siya. So, eto na, si Ate Buntis po, ayan, nahimasmasan na siya that time. So, umalis na siya. Nag-sorry Bay. ako. Ano yan? Bay. Po. Nasasaktan ka ba? Naaapakan ko yung paa mo dito sa studio eh. Ay, wow. Ay, sorry. Grabe tawa mo ah. So nahimasmasan itong original. Nahimasmasan siya that time. Pero Mhm. bago siya umalis, sabi ko rin kasi sa kanya, no worries po. Once po na lumabas po kayo dito sa boarding house na to, i-message ko po siya na wala na po kami. And then, ibablock ko na po siya. Ginawa ko naman Babae? po. Babae. Bakit ba? Feel ko nga. Yun nga, natutuwa nga ako sa'yo. Dahil ang ganda ng Ayun. kwento, detalyado. Go, Yeah. Bay. Tapos, nung paglabas niya, yun nga, minessage ko na siya. Nakalimutan ko, ewan ko, ang tanga ko that time, binlock ko siya sa FB ko. Pero hindi ko binlock yung phone number niya, which is wala pa naman nung time na yon. Mhm. Diba? Wala pa, 2019, wala pa yon. So, tumawag siya. Sabi niya sa akin, Babe, bakit ka nakipaghiwalay? Tapos, minura ko siya. Sabi ko, PI ka ba? Sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, anong ginawa kong mali? Tapos sabi ko sa kanya, anong ginawa mong mali? Sabi mo single ka, pero may asawa ka pala. Tapos, tumahimik lang siya. Tapos bigla ko sinabi, tama ko, diba? Sumugod yung asawa mo. Sabi ko, buntis pa nga eh. Tapos pinatay niya yung phone niya. So, sabi ko, tama yung asawa niya. Sabi ko, hindi yun
literal na, alam mo yun, isang kabit pa. Siya talaga yung legal. So, ayun, isang buwan na walang paramdaman, ganyan. After that, nag-chat yung asawa niya, yung babae, si Ate Buntis. Mhm. Nag-chat siya sa akin. Sabi niya, ini-invite kita. Sabi ko, saan po? Hindi siya nag-reply. So, hindi na rin ako nag-message na ano yun, hindi ko na siya kinulit. So, sabi ko, pabala na to. And then, that is April 5. Mhm. Mhm. Hindi ko makakalimutan yung mga araw na yun. O, di ba, nung nag-send ako ng story, lahat may detalyado yung date. Ngayon, Yes, Bay. Natatandaan na kita. Ako yata nagbasa nun. Tama ba ako? Hindi. Si Rocky. hindi po. Si Si DJ Rocky. Rocky po. Mm-mm. Nag-message lang ako na nakikinig ako that time. Okay, Bay. Continue. Ayun. Anong tawag mo sa akin, Be? Oh my God. Bay! Charot. Grabe naman to. Joke lang. So, yun lang nga. That is April 5. Tama, April 5 pala siya kasi birthday siya nung isa kong friend. Sabi niya, pumunta ka na dito sa simbahan. So, sabi ko, bakit? Anong gagawin ko dyan? Sabi ko, sorry po, nandito po ako sa bahay ng friend ko. Tinutulungan ko sa paghanda ng kanyang handa. Sabi niya, pumunta ka na dito. So, nagtaka ako. Pumunta ako. Ano lang ako, nakapang short lang ako. Short lang, as in yung, hindi naman yung short na, short na pang bahay. Ayan. Tapos, t-shirt na, ang daming aircon. Siyempre, hindi ko naman alam kung gagawin ko sa simbahan, kung ano bang gagawin doon. And then, pagpunta ko doon, binyag nung anak nila. Mhm. Mhm. Nung binyag nung anak nila, natapos na. Tapos, inantay ko siya palabas. Ang sabi niya sa akin, "Oh, kumpare, kamusta?" Hindi ko alam ginawa niya akong ninong. O, di ba? Nakakainis lang. Naging kabit na nga ako. Naging ninong pa ako ng anak nila. Di ba? Dating, anong tawagan niyo dati? Ha? Anong tawagan niyo dati? Mahal. Mahal? Ngayon? Kumpare? Yun, kumpare. Hindi totoo yun. Hindi ko talaga ine-expect yun. As in, sa bawat lahat ng taong pinagkukwentuhan ko niyan, natatawa talaga sila. Sabi nila na, sira ulo ka, bakit ka pumayag? Sabi ko, wala akong magagawa. Sabi ko, bata yun, bawal tanggihan. Tama. Sabi ko, tanggapin ko na lang. Tapos sabi niya, hindi ba awkward? Actually, awkward kasi. Diba? Hindi awkward sa amin nung asawa niya, yung babae. Awkward sa aming dalawa. Kasi ganito, after, diba, nadugtungan pa yung kwento. Go lang, Bay. Pagdating kasi namin sa reception, which is sa bahay nila, nag-iinuman na, ganyan. So ako, nagpaalam na ako umuwi. Sabi ko, Mhm. Mare, uwi na ako ha. Sabi niya, ay hindi na, dito ka na matulog. Sabi kayo ng asawa ko. Sabi niya. Sabi ko, ha? Sabi ko, ba't ako magtatabi? Sabi niya, nang matikman mo naman yung asawa ko. Ano sinagot mo, Bay? Natikman ko na yan. Hindi mo lang alam. Nalollipop ko na yan, gano'n. Nung sinabi ko kasi yun, nung sinabi niya yun, sabi ko, sorry ha. Sabi ko, siguro natikman ko, sabi ko sa kanya, sorry ha, nung, bago ka siguro nabuntis, natikman ko na yan. Oy, palaban. Kulado mo, sabi ko, oo. Sabi ko, Anong sabi? natawa lang naman siya. Tapos sabi ko sa kanya, hindi ka nagagalit? Sabi niya,
Hindi. Alam ko naman kalokohan ng asawa ko, magdusa siya sa kalokohan niya. Yun sabi niya. So, sabi ko naman, okay, sige. Kaya every time na kunwari imbitahan niya ako sa Mhm. bahay, magchat-chat tong ex ko. Huwag ka nang pumunta sa bahay, kawawa na naman ako. Bay, ito bang Yes. ex mo straight to? Or anong tingin mo sa kanya? Actually, sabi ng mga friends ko, Mhm. which is syempre, yung iba, they are expert when it comes to that. Ang sabi nila, bisexual siya. Mhm. Pero ang sinasabi niya sa akin, straight siya. Na-curious lang daw talaga siya kung paano daw magkaroon ng karelasyon na gaya ko. Kasi ang dami daw niyang nakikita or ang dami daw niyang friend na merong karelasyon na kagaya ko. Okay. Gets. Yeah, yun kasi yung in-emphasize niya that night na magka-chat kami. So sabi ko naman, yun yung sagot ko, bakit sa dinami-dami ng kakilala mo na kagaya ko, bakit ako pa? Wow, mga tanungang ano yan, nag-aantay ng sagot. Yeah, yung akala mo naman eh. Pero syempre, dahil sa Marafolk, Mhm. sinagot naman niya yon. Ang sabi niya kasi, I look discreet and yun nga, pagdating sa profession ko, karespe-respeto na naman daw. Parehas naman kami. So, yun daw yung gusto niya sa akin. Nagustuhan niya sa akin. So, sabi ko, okay, sige. Tapos, siguro mga 5 months kami. Tinanong ko siya, bakit mo ako mahal? Ang sinabi lang niya, sabi niya, ano daw, ang sexy ko daw. Sabi ko, ha? Sabi ko, paano ko naging sexy? Tapos pag tinatanong ko siya, bakit mo nga ako minahal? Sabi niya, kasi ang ganda mo pag nakatalikod. 'Di ba? Bakit? Tumalikod ka ba? Hindi. Kasi Taray pag mo, Bay. hinahatid niya ako sa work ko, yun. Doon niya ako nagulat eh. Kasi sabi niya, single siya. Alam mo yung Mhm. bababa ako sa motor niya, magkikiss pa kami, nakikita ng maraming tao. Tapos nagulat ako talaga, may asawa siya. Nagulat ako that time. Baka talaga Kaya naman ayun, ginusto ka niya. Totoo yung love niya sa'yo. Sadyang siguro. hindi lang pwede dahil nga meron na siyang pamilya. Oo. Actually, first baby nila yun eh. Mhm. 'Di ba? First baby, first kasalanan, tas naging first ninong pa. My God. At least, 'di ba? At least naging parte ka pa rin ng buhay niya. Yun. Ano pakiramdam, Bay, na yung ex mo kaibigan mo? Actually, lahat kasi ng ex ko, friend ko. Mhm. Wala akong naging ex na kaaway. Ewan ko, siguro kasi ayoko nang may kaaway. Ayoko ng gulo. And so, for example, ikaw, inaway mo ko, hayaan lang kitang magsalita. Ba't naman kita awayin, Bay? Alam ko hindi mo ako aawayin kasi hello, ganda ko, no? Charot, charot lang. Bay, ano gusto mo sabihin muna dito sa ex mo, sa family niya? Sa ex ko, walang yaka, wag ka na magloko. Nagsusumbong sa akin yung asawa mo, may kachat ka daw na iba, umayos-ayos ka. Anong kachat niya? Tatanggalan kita Babae? ng ano. Babae? Ha? Babae ba? Oo, sinend sa akin nung friend, yun, yung Mm. asawa niya. Mhm. Sabi niya sa akin, sabi niya, Mare, tignan mo, may kachat na naman yung yung ex mo. Yun kasi yung tawag niya sinasabi niya sa akin pag kachat niya ako, oh, yung ex mo. Yun. Parang very open lang kami. Mhm. Si Ate Buntis naman, open-minded naman siya. Kakatuwa din, Tap, no? nakakatawa, ay nakakatawa. Nakakatawa in a way na naging okay kami, hindi kami umabot sa demandahan,
tanggalan ng lisensya, yung ganyan. Nakakatawa kasi yung mga nangyari na unexpected na ikaw ba naman, syempre naging kabit ka na, gagawin ka pang ninong, o 'di ba? Kakaloka yun. Tsaka nakakita ng ganun. Anyway, message sa asawa niya. Message sa asawa niya, Mare, andito lang ako. Kapag may ginawang kalokohan yung ex ko, sabihin mo lang, tanggalan ko siya ng Jolly Hotdog, maniwala ka sa akin. Kakatakot. Charot lang. Hindi. Kaya ko siyang bugbugin, Mare. Maniwala ka sa akin. Kamusta naman ang puso mo ngayon, Bay? Kamusta ang puso ko? Okay na okay. Lalo na kapag naririnig kita sa radyo. Dinamay mo pa ako, Bay, sa kwento mo. Umaga na ng Tuesday, dinamay mo pa ako. O bakit? Tinanong mo yung puso ko. Yun yung sinabi ng puso ko. Wala ba na iba Lamang ang nagpapakilig aking sa'yo? Wala bang nagpapakilig sa'yo? Ikaw? Hindi, kidding aside, wala. Wala, Bay. Mas Wala. pinili mo na lang yung sarili mo ngayon na na maging single muna. Bakit mag-apply ka ba? Charot. Hindi po. Oo, mas pinili ko na lang na maging single muna. Tsaka, ayoko magpaka-stress muna. Though, alam mo yun, ilang taon nang nakalipas. Pero, parang gusto ko single pa. Kasi may kailangan pa akong tapusin. May Tama. kailangan pa akong gawin. Mm-mm. Hindi naman kailangan madaliin ng paghahanap ng taong mamahalin natin. Yes, hindi rin naman kita minamadali, kaya huwag ka mag-alala. Charot. Bay, may request song ka ba ngayon na pwede kong patugtugin para mas masayahan ka? Parang naiisip ko, Bay, Ngiti by Ronnie Ilang, no? Pwede. Uy, actually, yan yung kinanta ko nung Oh, nung nasa video, okay. totoo ba? Oo. Kasi hindi naman ganun kaganda boses ko, kaya hindi ako magsasample. Okay, sige, wag na. Papatugtugin ko na lang tong Ngiti para sa'yo, ha? Sige po. Anyway, Bay, thank you so much. From Palawan, 28 years old, and happy Yes po. Tuesday. Thank you. Thank you sa story mo. Lagi ka lang tumutok, Bay. Yes, lagi ako nakatutok. See you soon, Bay. See you soon. Yan, no? Kinikilig ako. Thank you, Bay. Bye-bye. Happy Tuesday. Sige po, thank you din po. Anyway, mga kabisyo, maraming salamat po sa lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Nakakatuwang kwento ni Bay na akala natin kapag nahuli ka na ikaw ay isang kalaguyo ng asawa, ay hindi na pwede maging maayos ang lahat. Pero saludo ako doon sa misis, sa kumari ni Bay, and also kay Bay, kung paano niya respetuhin din yung lahat ng sitwasyon na nangyari sa kanila. Mga kabisyo, maraming salamat po. Bukas po muli sa ating Rocky Secret Files with Titan Jalo. Hindi nga po pala bukas, mamaya na muli, di ba? Mamaya na po muli, magsama-sama muli tayo. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jalo. At big shoutout po sa lahat po ng mga nakatutok sa atin sa Black Up and Blue Up, lalo na kay Jam Bautista na nakatutok sa atin ngayon. Happy listening right now. And happy Tuesday, mga kabisyo. Maraming salamat din sa kasama ko ngayon na si Boy P, si Boss Pindot. Muli, ito po pala ang Top Secret. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Handog kong awitin para kay Bay, awitin ni Ronnie Ilang, Ngiti.